It's my baby girl. My baby girl. Hindi pa kayo magtsatsyangge? Gusto mong tinapay? Pandesal? Mais. Kunin ko yung anapay. May dumating po ata ang bisita. Ba? Nandito si Gracita. Hello, Gracita. Happy Valentine's po lang. Kuya, happy Valentine's. Happy Valentine's po. Kumusta ka, Gracita? It's okay, I'm fine. Fine. How about your love life? Okay. You doing well? Going strong. Going strong. Pinatid po namin si Trix, pinatid po ni ito niya. Na, may pagbabago kay Gracita Dueñas. Lalo siyang gumanda. Sumexy. Ganda ng bag mo, oh. Tingnan mo yung bag mo. Tingnan mo yung outfit. Black is black. Siyempre kayo matiyang kami. Sinali kumalan tiyanggi paruminggo rin nga dwala remete kaya kami tsaka paruminggo lamalan. May namatay sa inyo. Eto po, lalarga na naman sila. Papasada. So nangangapit bahay po si Banji, nangihingi ng halaman. Tita, bibigyan mo rin kay Apple to? Gusto niya. Oo, pwede yan. Gusto ko maraming halaman sa bahay. Nag-ano ako ngayon, nag-o-oregon ako yung tinuro ni tita. Yung tinuro niya po, ginagawa ko punti. May binigay sa akin halaman. Binigay ko sa kanya, tuwan-tuwa. Bongga niya, iba-ibang klase. Sabi ko kay Kate, magtanim ka lahat ng mga ganito. Oh. Ayan nga. Kasi yan, hindi inaano ng uod. Tingnan mo yung mga ano, hindi inuud ngayon. Pero dati nung wala pa akong oregano, puro butas yung ano ng... Ano tita, bili akong pandesal, kape tayo? Pandesal? Oh, bili akong pandesal. Gawa ka ng kape tita, no? Ngayon makikipagkape ako sa'yo. Oh, bili akong pandesal. May bunga na ang mga okra. May bunga na yung mga okra. Yan. Mga okra ni Parang Bong. Mayroon na tayong makukuha sa gilid-gilid. Yan, ha? Ito walang pesticide to. Ginagawa mo! So, pupunta na po sa ibang bansa si Tester. Yung mga ibang alaman niya para hindi mapabayaan. Ito po yung pandesal. Apa? Robot! Sabi ko na nga ba, nandiyan ka eh. Naamoy kita. Yeah, makaruli tayo na. At atay ka tayo ng matara. Pagkasaki ang magla ko. Sano? Kaya niya, robot yan eh. Singatan kumangatan. Ganda ng bonggabilya, oh. Tingnan mo yung kulay robot. Iba-ibang kulay, oh. Kasi ang ganda din ni Tisay. Na. Tisay! Tisay is the best! Nag-iisang ikaw sa puso ni robot. Yeah, Pero si Tisay, maraming ikaw. Kaya masigla man. No, gusto ni Kati, ito. Ganda po ng mga bonggabilya. Pink. Na. Pink. Ano bang kulay ito? Pink. Ayan po, sa sobrang pagmamahal ni Robot sa kanyang asawa.
Laging may dala pag uwi. Ginagawa. Nagtatrabaho sa gabi. Pagdating ng bahay, maglalaba. Mag-uugas ng plato. Mami, pinaparabat. Hindi lang po yon, magluluto pa. Manyaklo. Pagdating kay Boss Habol, ardinero pa. Ito po. Saan ka pa? Ano na dyan? Saan ka pa? Wala round. Kay robot ka na. Malay mo, tiyata naman sa luyo to. Ha? Ang saluit yan? Hindi wala. Pepe yata na eh. Ay, may aloe vera robot. Yung buhok mo, kaskasan mo rito. Subukan mo kung totoo ka sinasabi nila. Wala na yung pag-asa po. Diba sabi nila aloe vera pampalabong ng buhok. Try natin. Wala nang mawawala eh. Di ba? Baka may pag-asa pa. Oh, baka may pag-asa pa. Kani, Jo, minom na akong alubero. Sino? Iinom ng aloe vera. Yung iniinom natin. Ah, hindi ko na alam kung ano maging mangyayari sa kayo. Reaction eh, yung inaan natin, reaction. Ay, iniabot niya, sir. Eh. Yan, ganyanin mo na lang. Ang tanong, kakasya ba sa bahay yan? Dadamin ta. Kasi yan, boss. Kakasi yan. Bala medyo yung girahe mo. Sabi ko ang robot, tetang nung ka rin na bagumbilya. Oh. Sabi niya ka rin. Yan ang problema. Diskarte sa... Pati garay ko, linalagyan niyang ano. Sa bagay, maganda naman kasi sa bahay yan eh. Huwag lang yung sasakyan ng lagyan, boss. Huwag mo kontrahin na si Banjari kasi maghahalo ang balat sa tinalupan. Ano? Ano to tumubo dito? Yung avocado daw tsaka suka. Oo, ito ano to? Hindi lilipat to. Ito ano to? Robot. Ikaw magaling ka sa halaman. Thank you po sa ano, sa coffee, tita. Sarap. Salap. Ja! Ika naman yung plang kape, oh. Pinrepair na ng dara. Tama Teka mo muna, na. tita. Kape muna tayo. Anong ginawa ni Robo? Inila na ng inila. Wala, tumba na. Robot, Paul yan. Naka-video ka. Hindi ka makakapagdahilan na hindi mo inila. Nakita ko sa video. May ebidensya. Mahaba eh. Hindi pwede hindi mo Pag inahin. hindi nakatingin si Boss Apple, anong ginagawa mo sa alaman niya? Hila ka ng hila, ha? Kung wala kang care na care. Ay. Ano ang buhay gali ko? Sarap. Kutsara. Ay, wala palang kutsara. Natuloy din yung pagyaya niyang magkape ni tita. Laging nagyaya dati magkape, hindi natutuloy eh. Ano ba tayo po na pare kay kalong? Ayun eh, Kenny Boltro. ang busy pa rin ba? May trabaho nga rin, no? Ano? Oo nga, papakabit ko sana yung... Ano sabihin natin? Anong ilaw, tita? Ito, ipapalit ko doon sa likod. Tapos yung isang Malaki. Diyan. dyan para hanggang doon mailawan. Hindi, sabihin ko. Ito nga, tingnan mo kung kasya dyan. Ate, pabuo natin kay Robot. Robot, kunin mo kayo ano, ilaw. Total, nandiyan ka na rin lang. Eh,
video ako, cameraman ako. Pumasok ka. Pumasok ka. Magulo lang ang asis nung agdaw. Bakit? Kumakain ka ng aso, no? Oo, magwawala. O, pasok ka doon, pasok ka. Makulong lang. Magwala natin eh. Oh, ang laki. Tawagin ko si Paring Bong, no? Ano ano doon? Sabi niya kaya Sabi, boss, mataas king ka gulo. para hanggang doon maabot. Ano boss, kailan? Par! Potang nga ka ano busy Nandara. Papalipat no, pinapalipat yung mga ilaw dito sa likod. Ito sa harap. Ayan, okay na tita. Pagka wala siyang trabaho na, medyo busy siya. Dito muna lang. Eh, Ang laki, ang laki. Saan mo nabili yung TikTok tita? Sa market. Ah, magkano yan? 5,500 yata. 5,500? 5,500. Baka ko mawala yan ha, bantayan mo. Ang laki, mahal pala no. Hindi ka nagtingin-tingin sa Shopee, medyo mura sa Shopee. Saka sa TikTok. Di ba, baka heavy duty naman yan. Mas better, di ba? 300 watts yan eh. Oo, kasi kahit anong, Para ako hanggang doon mailawan sa kasi kahit na ano namang ano, pagmahal, maganda. Parang asawa yan tita, pag mahal ka niya, wala kang kasing halaga. Parang nakita ko na si Kati gising na. nagtitinda ng ano. Italo pa po. Ay, sige, atin mo muna yan. Balik ka. Balik ka pa na. Marami pa. Kumukontra ka na yata, robot. babaw muna yung kargo. Sige, baba mo muna. Pag kumontra kay Boss Apple, wala kang bonus sa Christmas, ha? Malayo-layo pa. Idididak ko yung bonus mo. Sabi ko, gusto ko bago ako umalis, maayos na yung halaman at saka yung ilaw, yung ano. Oh, sige. Magpapagawa pa sana ako ng ilaw sa loob. Kasi ilaw na ito, wala din. Oo, paano natin kay Paring Bong? Kailangan isang araw nandyan siya. Lahat na ipapagawa mo. Oo. Pare, takal ka pala obra kanya. Ano? Papalista ako na pare. Para minsan na lang. Oo. Yung isang araw niya, dyan sa'yo lahat. Yun pa ipapagawa mo. Tita, saan parang po yung bubuhatin na robot? Gusto mo ito? Ito, kunin mo to. Wag. Kala ko ibibigay. Kaya na nalagay. Baka mamaya hindi niya kaya. Siyempre, yung hindi niya kaya. Oo, nagano na naman ito, magro-roots na naman ito. Ang galing mo mag-ano. Oo, matabaya gama. Sa iyo na. Ito po tayo, nakikipagkape. Matagal na po nagyaya magkape si tita. So, ngayon lang nagka-time. Ang sarap. Coffee's life. So ito may binubuhat na naman po si Boss Apple. Ano na naman yan? Ang dami na. Kinuha mo na lahat. Galing po Isabela yan, darling. Oh. Paano Isabela to? Hindi kaya pupulapot sa mga gulong ko yan. Lalagay daw niya sa garay ko ya. Ala Gulong ka pa niya. Mag-relax ka pa. Yung pag-stay ko dito, ang dami kong alaman. Dumating ka dito, wala no? Kunti lang. Wala, ito lang at saka Ito dati meron na dati to. oo. Anong klaseng alaman yun? Ba't nagka-buhol-buhol yung katawan? Binuhol-buhol mo tita? Talagang ganyan na binili ni Christopher. Noon, maliit yan. Ganyan lang siya, oh. 1,500 nga bili niya eh.
Mahal. Kaya sabi ko, gawa kayo ng ganyan. Madali lang pala. Pag kayo sa kanya, pag malalaki na, ano mo sa paugatin mo muna, tapos ay anuhin mo sa puno, tapos doon mo na isang lapid na ganyan, no? Nagkuros-kuros siya, oh. Ang galing. Kaya ginawa ito. Tapos nung nakita ko sa video, ganito pala ang technique. Ito yung palaman, no? Eh, sige tita, may palaman na to, cheese. Chicken sandwich. May cheese na yan. Pag sa atin, hindi na nagpapalaman yun. May lasa na po. Masarap kasi ito. Ang sarap. Ang maganda rito sa lugar na to, hindi umiinit, no tita? Walang araw dito. Tapos laging malamig, no? Oo, kaya gusto ng mga halaman, yung sa may malalaki, doon mo ilagay sa ilalim. Ah. Kapatid na, ayaw ko, gusto ko plain lang tita. Okay na ako. Malapit na po yung alis ni tita, oh. Nagki-clearing operation na. Masyado kasi marami kung si Kati mag-aalaga. Busy. Tatapon daw niya sa likod. Mayes! San? Nakaka-video ko. Na? Oh, mga video ka, pogi mo saan, no? Di na mo ko saan na. Tsaka magkano lang siya? Sabi, iti makaragulo. Bahala ng tsaka 20. Makaragulo man. Oh, lagang 150. Ayan, may mais. Pala po, yabi pala ko. Panaririn pala ko. Binebenta yung motor mo saan? Wala nang ganito, no? Ito. Wala lang L2 na ganito. Para mais, kani. Saan lumabas siya sa aglisan ng kay? Ikalukuran. Yan, padalanan mo pa. Padalanan mo pa. Yan. Daan na, boss. Pura kaya galod. Boto, mapili. Hello! Hi! Uwape. Par mais o daw kinangwa. Mais. Na? O sige. Ay, ni sana ini masyado na yung kaya san. Dagdag ya ita. Dagdag ya siguro layang laman, no? Yan, dagdag. Balo na ako. Nakoy. Pwedeng Gcash para san? Ada nga Gcash? Ano po? Kaliwan mo lang kanya. 8. Johnny ka pera, Ken? Wala akong pera ngayon. Unang kayo sa gali Boss Apple. Jo! Jo, tingnan pera, Ken? Kumak sa gali. Saan bukas na mo na? 150 na? Wah. Ay, may kakalingwan, ha? 20 raw isa. Noong kami, maliit. Hindi nang tanda naging ka? Tanda 50 kanya na siya kumakapal na 50. Hindi, malaki daw ngayon. Hinilaan na ka man nun, Kitang di ginatang tayo PAC, talo 50 nagbitak full. Mas tanda si Kamat, mas tanda sa nalakwan ng tiyan. Hindi mo pa metong dyan. Bigyan mo pa ang isa. Kaya mo na, tulong mo na lang sa kanya. Nagahanap buhay eh. Ganyan kasi Christopher. Tulong mo na lang. Tama na pa. Huwag na natin sa kanila. Kasi
pag ganyan yung mindset mo. At maraming blessing yung kaltas sa sahod mo pagka may nabasag. Ha? Be careful. Tita Esther yung mga yan. Oo, kami din. Ito na lalang mo. Sige, yan naman. Kapasok, madalaman dito. Baka nabilis. Lakal pa yan. Masan naman eh? Wala matamis-tamis bago? Ito. Siya yung Duro kasi sa November yan ng kapitanan. Baraya ka din. May dumating po ata ang bisita. Ba? Nandito si Gracita. Hello, Gracita. Tia, happy Valentine's po lang. Kuya, happy Valentine's. Happy Valentine's po. Kumusta ka, Gracita? It's okay, I'm fine. Fine. Yeah. How about your love life? You doing well? Going strong. Going strong. Hinatid po namin si Trix, pinatid po ni ito niya. Mhm. Kape ka? You like coffee? Sige po, You thank like you po. coffee? No, thank You like corn? She's English speaking, tita. Kailan po ang alis niyo, tita? Wala pa. Wala pa. Wala po pang- yata si parang ano? Wala po siya? Sino? Si Ate Kat? Tulog pa yata. Apple, gusto ko na rin. Tingnan, wala kayong halaman, ano? Oo. Ayun. Pero pag siya may gusto ko, ayaw niya, ayaw ko na rin. Ganyan naman ako, tite. Sumusunod naman ako sa batas. Oo. Tita, sarap po. Siyempre. Bigyan mo nga, meron pa dito. Tsaka ito yung kape mo pala, darling. Gracita. Sa iyan. Naiya ka pa eh. Si Gracita naiya. Kunwari lang. Ayan, Gracita. Gracita Dueñas. Dueñas. Buenas. No. Buenos dias. Adya. Nakapag-exercise ka dyan ah. Luya yan. Luya po to. Oo. So hindi ka nabibili ng luya, darling? Kukuha Lipat ka ko na po sa lang dyan. malaking paso, no? Oo. Matutuloy yung bibili kami ng paso, yun sa bagawaan, tita. Sabi ko sa kanya, tita, dalhin namin yung truck. Mamimili ako ng paso. Gusto ko dadali. Yung malalaki para yung... Di ba di ka na lang magpagawa ng gano'n tapos lagyan mo ng ano, ng lupa. Yung isang area. Ba't magpapasok ka? Oo nga, gagastos ka Hindi, pa. pag ganun po, hindi po siya nailipat. Lalo na pag mainit. lang. Oo, pag mainit. Mukhang mainit ngayong araw na to. Walang ulap eh. Oo nga. Oo. Mainit hanggang hapon. Dumating lang si Gracita, nag-init ang panahon. Gracita? Gracita? Si Gracita Dueñas. Buenas dias. Upo ka. Kapadagol. Anong sasakyang ginamit niya? Tangkang guy, tangkang tomboy. Tang wave. Titirahin na. Kirain yun na, baka kirain pa ng iba. Kapanira yun naman pala misa. Ikaw hindi ka tinitira sa mo. Posibleng hindi ka tinitira, loko. Pag walang pera, wala tira. Sakit naman nun. Ba, syempre. Na anong gawin nyo ngayon, Rayma? Mamintura na kayo, ma. Yan mo yung pintura. Yan lang yung pintura. Hindi kulang yan. Kulang yan ba? Kulang yan. Kulang yan ba? Yan, tinalang pala. Kasalin na yan. Anong kulay yan? Anong kulay? Kaya ba? Gray. Saan makanyan yan eh? Saan makanyan? Wala ba yung papalitan ng dito sa pagkakita ng bro? Gusto lang po yung kasi. Sabi ko mag-mid down na kayo, ganyan na lang. Uy, nabubulas. Punta lang ako eh. Pipila. Ipilay siguro. Ipilay. Ninuri retang sino ba yung nagda-down? Bago kaya? Ang bago ng tigil na Wala akong talaman, makanyang mong buhay yun. Hindi may yam.
Dahan-dahan ka, Joy Boy, yung paa mo ha. Malalay ka po tama sir. Baka maano yung paa mo, mataganan. Hindi ka na makakasampa kay Tisay. Ha? May injury ka, ha? Swerte yan, mga lizard. Oh, swerte. Oh, mabigat. Kayong dalawa na yan, robot. O, ibagsak mo kay Rox sa este, kay Chris. Ay, este, diretso mo doon. Gracita Dueñas. Mas kanyigay talaga. Petuloy na, nagpatuloy ka na, Jacob? Na? Joy Boy, ikaw hindi ka nagpatuloy, no? Hindi ka tumangkad eh. Hindi ka nagpatuloy. O ganyan ka lang talaga yung height mo. Gusto mo malaman? Ay, opo. Wala na eh. Baka gusto niya ano tita, buhangin. May buhangin ako doon. Ayun, no? Dami. Gusto mong buhangin. Hindi na akong gabon. Hindi mo nalaman yun ulit. Kung nangangailangan po kayo ng choreographer sa Zumba, ito po si Gracita Dueñas. Oo, kakatawag ko na yung Marian mga pabore. Marunong po sumayaw to. Tango, cha-cha, cha-cha-cha. May buntis siya, Maria. O Robby, punta kayo. May kakarga pa. Jay Boy, may kakarga pa. Dami ah. Alam ko na may gilas yung boss mo. Alam ko na may gilas yung boss mo. Kaya rin nakabalak-manot po kami ni Banyo. Maraming tubig doon. Kaya rin nakabalak-manot po Banyo. Gracita Dueñas. Ano sabi ni Boss Apple? Yung oregano? Ay, hindi mo alam kagabi, ba natutulog ka? Yung libo, pinupunas ko sa ulo mo, kaya latagal. Hindi yung oregano nakagamot sa'yo, yung libo. Yung 1,000. Oh. Minorosyon ko yung 1,000 sa ulo mo. Kahit gustong lumaragwal. Eto po, lalarga na naman sila. Papasada. Alam mo? Oo. Na, may pagbabago kay Gracita Dueñas. Lalo siyang gumanda. Sumexy. Ganda ng bag mo, oh. Tingnan mo yung bag mo. Tingnan mo yung outfit. Black is black. Siyempre kayo matang kami. Sinali ko malang tanggi paruminggo rin nga duwala remete kaya kami tsa paruminggo lamalan. Ah, may namatay sa inyo? Sino? Paglibing kami sa amin yun. Ang kamag-anak. Eh, Ito, ano tita? Pa. Meron pa dyan tita? babalik pa po. Babalik pa po sila. Ayun lahat, wag lang yung alugbati ha. At saka yung doon sa may gripo. Ay mo tamo mo kanan. Nahuli po si Robot ngayon. Naunahan ni Jacob, oh. Parang kita order ya mada. Nasa si Robot? Metod nene. Ito, ano sa ang pangalan? Wala, nahuli si Robot. Hindi pa ba gising si Eden? Siyempre na robot talaga mabagal no. Oo nga, no. It's my baby girl.
My baby girl. Di pa kayo magtsatsyangge? Gusto mong tinapay? Pandesal? Mais? Kunin ko yung anapay. Tinapay? Pandesal? Tsangge? Sagli, kuha akong tinapay na. Sino? Ah, Na? kuha ka. Kape mo na. Sabi mo naman, kagigising mo lang? Kagigising lang ng baby ko. Kagigising lang ng baby ko. Yummy. Ito lang, di ba? Batin? Kaya na nalagaan na kitang kasta. Oo, kasi sibug-sibugan naman. Kano ba pa natin niya? Nililinis mo na. Mga charge sa cellphone mo na, Habang chinyarge nagulo ko na. na. Sige, minsan Okay na na, lang wala, chinyak mo lang. Kasi Mga full charge lang. pinapapicturean ko yung bakod. Okay. Bless ka muna kay tita. Dali, bless ka muna. Umaga eh. Bless ka muna. Okay. Bait ng baby ko. Mashallah. Mabait to. Maganda pa. Buti na lang nasundan pa ng isa. Oo nga. Sana isa pang lalaki naman. Oo nga. Gusto mo pang wale? Gusto mo pang kapatid? Lalaki. Ang lalaki? Ayaw. Ayaw mo ng baby? Para may baby pa tayong isa? Na, isa pa na. Para may kapatid ka. Ayaw mo? Ate na ako ba yung patid eh? Ate Chloe? Ha? May ate ka na. Hindi, wale. Baby. Ayaw. Baby boy. Baby Kailangan boy. meron para kay kuya ko. Nandito po, okay na ba? Ah?